Hello everyone. Welcome to Magical Stocks channel, where fundamentals meet technical. Ang PSE Index ay may isang malakas na performance sa natapos na linggo. Umakyat ito mula 6,794.86 noong February 26, 2021, sa 6,881.37 nitong March 5, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng isang 1.27% na pagtaas sa index para sa isang linggo. Ang aming mga magical stocks ay tumaas din at sumunod sa index. Ang unang batch ay umakyat mula 202.13k pesos hanggang 202.99k pesos o isang 0.42% na gain sa aming investment. Ang pangalawang batch ay umakyat din mula 174.04k pesos hanggang 176.64k pesos, katumbas ng 1.49% na pagtaas sa aming investment. Sa pangkalahatan, ang kabuuang kita ng aming magical stocks ay umakyat mula 35.45k pesos hanggang 38.90k pesos. I-update namin ang una at pangalawang mga batch ng magical stocks kasama ang November 2020, December 2020, at February 2021 experimental magical stocks para sa video sa linggong ito. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Talakayin muna natin ang performance ng November experimental magical stocks noong February 26, 2021, hanggang March 5, 2021. Narito ang aming worksheet para sa mga pang-eksperimentong stock. Ang gain ng November experimental stock ay bumaba mula sa 1.57% hanggang 1.39%. Isang decline na katumbas ng minus 0.19%. Ang top performer ay ang SECB na nakakakuha ng 14.89% na gain, at ang top loser ay Meg na losing ng minus 8.35%. Wala pa rin kaming anumang signal ng sell para sa bawat isa sa limang pang-eksperimentong stock. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay umakyat mula sa minus 5.23% hanggang minus 4.02% na nakakuha ng 1.21% na gain. Ang mga pang-eksperimentong magical stocks ay bumaba mula sa 1.57% hanggang 1.39%, losing ng minus 0.19%. Ang aming eksperimento ay nasa itaas pa rin ng linya ng benchmark, at ang gap ay kasalukuyang nasa 5.41% ngayong March 5, 2021, na nagmula sa 6.80% noong nakaraang February 26, 2021. Ang eksperimento ay nasa itaas pa rin ng benchmark, habang ang index ay nasa ibaba pa rin ng benchmark. Talakayin natin ngayon ang performance ng December experimental magical stocks mula February 26, 2021, hanggang March 5, 2021. Narito ang aming worksheet para sa aming December experimental magical stocks. Ang FGen pa rin ang top performer na nakakuha ng 6.56% na gain, habang ang top loser ay ang DMC na losing ng 11.06%. Sa pangkalahatan, ang mga magical stocks ng December ay bumaba mula minus 2.34% hanggang minus 2.84%. Wala pa rin kaming anumang signal ng sell para sa bawat isa sa limang pang-eksperimentong stock. Tingnan natin ang trend ng eksperimento na inihambing namin kumpara sa PSE Index simula December 18, 2020. Ang PSE Index ay umakyat mula minus 6.57% hanggang minus 5.38% na nakakuha ng 1.19% na gain. Ang mga experimental magical stocks ay bumaba mula minus 2.34% hanggang minus 2.84%. Ang agwat ng aming eksperimento laban sa index ay bumaba mula sa 4.24% hanggang 2.54%. Parehong ang index at ang aming eksperimento ay nasa ibaba pa rin ng linya ng benchmark. Gayunpaman, ang aming eksperimento ay nasa taas ng index. Talakayin natin ngayon ang performance ng February experimental magical stocks mula February 26, 2021, hanggang March 5, 2021. Narito ang aming worksheet para sa mga pang-eksperimentong stock.
Ang February experimental stocks ay umakyat mula sa minus 0.73% hanggang minus 0.35%. Isang pagtaas na katumbas ng 0.39%. Ang top performer ay VLL pa rin na nakakakuha ng 1.65% gain, at ang top loser ay FPH pa rin na losing ng minus 3.33%. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay umakyat mula minus 1.90% hanggang minus 0.65% na nakakuha ng 1.25% na gain. Ang mga pang-eksperimentong magical stocks ay umakyat din mula minus 0.73% hanggang minus 0.35% na nakakuha ng 0.39% na gain. Parehong ang index at ang eksperimento ay nasa ibaba ng benchmark. Ang aming eksperimento ay nasa taas ng market, at ang gap sa pagitan ng mga ito ay nasa 0.30%. Narito ang worksheet ng aming una at pangalawang batch ng magical stocks. Ang unang batch ay naka-green, habang ang pangalawang batch ay red. Mayroon kaming dividend na deklarasyon para sa MPI. Magbabayad ito ng isang special cash dividend na 0.0279 pesos bawat share at isang regular na cash dividend na 0.0481 pesos bawat share sa March 31, 2021. Sa aming pagbili ng 4.36 pesos bawat share, ang dividend yield ay katumbas ng 1.74%. Mayroon din kaming pagdedeklara ng dividend para sa TEL. Magbabayad ito ng regular na cash dividend na 40.0 pesos bawat share sa April 6, 2021. Sa aming pagbili ng 1,431.0 bawat share, ang dividend yield ay katumbas ng 2.80%. Para sa summary ng aming investment, ang unang batch ng mga magical stocks ay nakakakuha ng 34.09% na gain na nagmula sa 33.52%, habang ang pangalawang batch ay natatalo ng minus 6.84% na nagmula sa minus 8.21% noong nakaraang linggo. Sa pangkalahatan, sa investment na 300,277.07 pesos, ang kasalukuyang halaga ng aming investment ay 338,902.23 pesos, katumbas ng 12.86% na nagmula sa 11.71%. Mayroon kaming mahusay na unang batch ng mga magical stocks at isang papataas na pangalawang batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Maraming salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipapakita namin ang performance ng first at second batch ng magical stocks at ang ating tatlong experimental stocks. Quote, "Dangers of watching every tick are twofold: overtrading and increased chances of prematurely liquidating good positions." Unquote, Jack Schwager. See you in the following video. Have a great day ahead.